Hi guys, I'm irishnicolemacapagal and welcome to my YouTube channel. So for today's video, hindi po ako magme-makeup dahil naka-makeup na ako. Kakatapos ko lang po mag-makeup. And for today's video is magre-review ako ng isang product. Actually, hindi siya review. Ang gagawin ko is i-share ko sa inyo yung magiging journey ko sa product na to. And last December ko pa siya binili and hindi ko pa siya nagagamit until now dahil nga kumukuha lang ako ng tamang timing para sa product na to dahil medyo complicated siya. And yung sinasabi ko is itong Ryx Skincerity, and di ako sure kung Ryx or RYX. Basta ito siya, Ryx Skincerity Clear Balm and Advanced Exfoliating Kit. Ito siya guys, and nabili ko siya sa Shopee. And nakalimutan ko na yung price. And ilalagay ko na lang sa description box kung saan shop ko siya nabili. And nakakita na rin ako ng mga reviews nito sa YouTube. And magaganda naman yung mga naging result ng mga journey nila. And yun, kaya ako bumili nito dahil nga yung skin ko sobrang madaming tumutubo na kung ano-ano. Kasi hindi ko din gets kasi ang tagal-tagal ko nang hindi nagme-makeup. Siguro yung last na nag-makeup ako, yung pang last na vlog ko, which is 3 weeks ago or 4 weeks ago. And yun, sobrang daming pimples or sobrang daming tumubo sa mukha ko. And ilalagay ko na lang sa screen kung anong itsura nila. Ako siya binili dahil nga ang dami kong naging pimples sa mukha. And hindi na siya masyadong halata ngayon kasi nga nag-makeup ako. Ito yung packaging niya sa gilid. So, ang sabi dito is Slay the Day. And meron din siyang mga steps sa likod. I-open ko na yung box para makita na natin yung nasa loob niya. So, ito siya yung yung loob ng box. And yung packaging, ewan ko yung basta yung parang lalagyan niya, ayan. Yung lalagyan niya parang velvet pink na matte. Yung texture. So, ayan siya. Plastic siya sa likod and then ito, velvet matte na pink. Ewan ko anong tawag dun, basta ma-velvet siya. Yung texture niya ma-velvet. And then, ito yung toner. Yung toner. And then, may dalawang cream. Ito yung cream. And then, the soap. So, ito yung soap. Ito yung pinaglagyan. Ang cute na itong lalagyan, no? And, yung soap, feeling ko, ang laki-laki niya. Ang laki ng soap, oh. And then, yung dalawang cream. So, buksan natin yung cream. And, meron ba wala yata siyang expiration. Wala akong nakita. Ay, ito. Meron siyang expiration dito sa mga product. Nandito sa mismong product. So, ayan. So, ayan siya. Yung expiration date. Nasa mismong lalagyan. Guys, mabango siya. Wala siya matapang na amoy. First time kong gagamit ng product na magbabalat yung mukha ko. So, medyo natatakot ako, pero why not try natin na malaman ko, diba? And then, naka-indicate sa cream kung alin yung pang night and alin yung pang day. Meron siyang sun and meron siyang moon. Ayun yung consistency niya. Ayun. Normal, normal cream. Itong pang night ay, tingnan natin. Iba yung sa night. Para siyang medyo yellow. Ayan. Kita ba? And, para siyang medyo yellow. Yung soap and color pink. Para siyang amoy kandila.
Meron naman siyang kaamoy nito mga cream, tsaka ng toner, pero mas nangingibabaw yung amoy ng kandila. O kaya ako gumamit nito tulad na nga na sinabi ko na kanina dahil nga ang dami kong something sa face. Gusto ko din makatry ng bagong product na never ko pang ginawa sa face ko tulad ng mga product na peeling skincare. Ano ba? Peeling skincare. Mga nagbabalat ng skincare, alam niyo ba yun? Magsasabon muna ako ng face and maglalagay nitong mga to and abangan nyo yung magiging journey ko hanggang sa huli. Kaya po sana panoorin itong video to hanggang sa huli para malaman nyo kung ano magiging itsura ng face ko before and after. Guys, kakatapos ko lang po magsabon ng mukha and ayan po yung itsura ko pag wala akong makeup. Ang daming kung ano sa mukha ko, diba? Ang daming mga peklat, tapos may mga tumutubo pa. Ayan yung mga peklat. Ako ng toner. First application ko po ng toner sa mukha ko. Tapos na ako maglagay ng toner and maglalagay na ako nitong night cream. It's update day 2 and yung face ko shiny and nakapaglagay na din ako ng toner tsaka ng cream. So ayan, ba't parang ang itim ko na ma-update na yung toner tsaka yung soap. So guys, quick update, ayan na yung face ko day 3. Heal na siya, ayan. And natuyo na din yung pimples ko dito. Super nag-peel na siya. Date. Maglalagay na ako ng toner and yan, tap-tap lang. Tap-tap lang yung ginagawa ko kasi super hapdi na niya. As in, super hapdi na niya. Tinitiis ko lang ngayon. And hindi ko siya ginaganon. Basta nakakatakot siyang ganunin. Yung cream din ng hapdi, grabe. Galing natuyo na agad yung pimples ko. It's day 4 update. And ayan na yung skin ko. Nag-peel na siya dito. And dito din nag-peel na siya. Wala na yung pag-peel dito. Ang shiny nung nung new skin na lumitaw. And dito, nag-peel pa siya. Ayan o. Kita naman sa camera. Yung mga pimples ko, nag-lighten na yung mga pimple marks. And yung pimples, natuyo na. So, ayan. 4 days pa lang yan, guys. Ang bilis ng pagpipil niya. And to be honest, pinil ko yung mga talagang nakauslit na balat. Tinanggal ko yung kasi nakakairita. And nung naligo ako, natanggal kasi kasi pag sabon ko, habang binabanlaw ko, nararamdaman ko yung mga balat. And ginagano ko na habang binabanlawan ko. So, ayun, natanggal yung pagpipil, yung mga uslit-uslit na balat. Day 5 update. And yung nag-peel kahapon, nag-peel ulit siya ngayon. Hindi ko alam kung bakit, pero ito siya. Ako mismo kitang-kita ko, binalatan ko. Kaso nga, pagising ko kanina umaga, may peel ulit siya. Hindi ko alam kung bakit. And baka second peel, meron bang ganun? So, and yung yung noo ko. And ayan po, yung sa noo, nag-peel na din siya. Ayan, yung malaki kong noo, nagpipil na. Ayan yung sa face ko naman. Ayan. Super dry ng face ko. Wala pa ako nilalagay. And nagsabon pa lang ako. And hindi pa ako naglagay ng toner at saka ng cream. Guys, day 7 and hindi ako nakapag-update kahapon kasi nakalimutan ko and super busy ko din kahapon. And ito na yung face ko. Ayan, super shiny na niya. And tapos na din siya magbalat and dito na lang sa gilid-gilid dito. Sa gilid-gilid meron pa din and hindi naman siya masyadong halata. And kakatapos ko lang din maghilamos and maglagay ng night cream. As you can see, yung mga pimples ko, and yung mga pimples ko, hindi na siya masyadong visible.
And dito lang sa nose nagka-problem ako kasi kinamot ko siya. Kinamot ko siya habang nagpipil pa siya. Kaya yan, nagka-peglat. Kaya habang nagpipil yung mukha niya, iwasan yung kamutin. Iwasan yung kamutin yung kahit anong part ng face niyo, lalo na kung nagpipil pa siya. So, ayan po yung day 7. And pasensya na po ulit at hindi ako nakapag-update ng day 6. So, day 10, ayan yung face ko. Wala akong kahit anong nilagay sa face ko. And lipstick lang. Tsaka, kilay. And hindi pantay yung kulay ng face ko tsaka ng neck ko. Halata naman, diba? So, ayan. Kakatapos ko lang din mag-toner and cream, day cream. So, this is the day 10. So, masasabi ko naman na medyo nag-lighten yung mga dark spots. So guys, quick and final update, and this is day 18 na paggamit ko ng Clear Balm Exfoliating Kit. And as you can see, yung mga dark spots ko nag-fade, and hindi sila totally nag-fade, pero halos nawala na po yung mga dark spots ko, and wala akong pimples na tumubo. And yung skin ko, pumuti din siya, and super glowy niya, and hindi lang po halata sa camera. Pero in person, super glowy niya and super glass skin niya tignan. And super happy ko po sa naging result sa paggamit ko ng Clear Balm Exfoliating Kit. And super worth it po ng paghihintay and pagtitiis to achieve this glass skin effect. And that's all for today's vlog, guys. And if you like this video, don't forget to like and subscribe and click that notification bell down below. And thank you so much for watching. Bye!